afternoon. May palis. Wala yung lingaw. Ilang kakakaon na niyong pan. Stress media. Sahay manistak mong pan. Sahay pandesal. Karon di na. Nito na galing ko sa kabuok, tiraob. Sa karon mo na po handang panghapon. Ilawan, diba? Salamat. Doy. Mangga. Dito ka paningkiya. Kaya maparad ito. Talon naman. Doy. Bulag kamote. 5 minutes later. Hello. Mayroon to na ta. Dahan salamat, Lord. Salamat ka kasi pinabuhi. Kamatag hapon tarong aglawa. Udto na. Kaya mo pa ipagpawang sa sound silingan sa linggo. Hindi. Maluto na naman kang karlan. Kaya nakagit ani mo kag-garden na paisag atsal. Hello, good morning. Ayun dito sa kadaran dengan salamat Lord, dengan salamat sa kasas kinabuhi. Ipra na po kugbaon na isang mga apo. Itong manok, kamang dali, manok sarang libaon man. Sa kaywa, isod sa bonanan. Kung ramang ko'y bahaw gabi may pamahaw, fried rice. Sila mag-fried rice. Ako magkamuti. Magkamuti ko na para sa nagkape. Okay. Kami na lamang pag-antos kay o ano man, hatid naman bakasyon. Kapahaway na. Kapahaway na. Kuan ba ma? Prepare. Salamat Ginoo. Maraming salamat sa mga tao nga karon ay nagsubaybay sa among video. Kami nagsunod. Ang gabi diha, Ma'am Ayok. Salamat kadyo kay po as pag lantaw sa among kuan. Hindi na ginang baon. Sa pamahaw. Ako mamahaw na po kuron. Kaya na po
Makaliptan ag tambal. Kamuti. Kamuti yung karlan gihapon. Pero gabi ang panihapon kuan. Skyflix sa rao. Sa kabukti yung agitlog. Ako kabidyo gahapon ko. Basta lagi Domingo. Ang katong magpatugtog. Lunes na ron, sa March 23 na. March 23 lagi. Kapit na. Sa 30 ilang graduation. Asa nagbili mo nung muli ng kalisya. Aturo kung sa lisa matipatikaw. Kay si Kia. Bisog ang hindi ni Kia po. Ang hitos Kia mo bakasyon dani. Kami. Kaya ako bakasyon mo ko sa Alicia. Ato ko magtiwasa ang kay one day third balik di ko sa doktor karumpit sa utso. Nakoy mga laboratory na po. O magbasa na po sa ang x-ray. Mo tayong update nga dawa, kamusta demo, mamuling ayok, madung gabi Bilma Makabalo, good morning. Ma'am Sara Layla Amid. Kamusta diha, ma'am? Oh, ni Ma'am Pili sa Tanghap. Ilan? Ano nag-Milo? Naprado tayo naman. Naprado. Monday morning. Okay. Pamahaw. Kamuti. Ano? Ito. Ito kami. Pring! Karon ako tindog pamahaw, oras din pamahaw, pero sa trabaho pa ko ato sa Isidro. Mabinabag ang kaon. Kay kaan ko galas 10, kaan ko galas 2, kagabi di na. Hindi ko numado. Doktor ni Ingon, bahalag ginagmay basta tamang oras. Kaya dangan ko nagkusog ka ng makakus ko noog gallstone ang kanang pagkaan awang mong oras nga di sakto. Maritong hanggal stone nga to kung Manila sa una nga buhay pamahaway. Basta nang panabahong Manila gagawin pa sila dito. Mamahaw alas 10 tag sa Rakabok Panisan no. Manila. Sa una nang first time nga to Manila. Revive pa na yung papa. Si tita. Pawid 6. Pandesal, isa ka buok. Pandesal sa kabok ang amo inject sa una. Dahil nagka-auto. Pagkaan magluto gagmay. Sa presyo, padud mo hindi mo kagawas. Kaya nai, kaso nga, sadin. Ano ko nang trabaho sa una, tig-dispuga ko mga gawon. Mati first time nang natog Manila. Naana sila sa Herlin. No. Da. Nakuhil ka ban taga amo taga kambaha patay na rabaron. Mata toy meron duma pero kuya pagbatasan hindi pud mo ila og sulingan. Loy kadoy. Masiguro tong naka gallstone ko kay di mado ng kuan pagkaon ni mga di masakto sa oras. Lang mo yung jipit. Well, from nga. Bahala gagmay. Magtagod to hapon. Nila ko malagig mga bata. Ako nalang tikaw-tikaw.
tabagan nito na nanangutana nga aday ning nga pwede ra ko nakatulog ko sa alis siya mag-stay. Balik ko na ko og tinda-tinda. Kapag ganahan na, sa doon na lagi nang maingan magbalik magtinda-tinda. Pero asa man ko ipamuhunag balik. Magang katong hampunan sa una, tatad po nang ligwa-ligwa, nang loan po ko ato katong tinda-tinda sa unang panahon nga. Dito ra ko. Mamantog. Ikan ba kong naoperahan dya. Di mga sobra-sobrang gagmay ng simot-simot. Mato nakapalinda ko ginagmay sa hindi po ko luto tinda kaya na ako itigsuroy. Hangin hanaron, mabalik ko dito ga magtinda. Hang tigsuroy, di naman pwede makasuroy. Hang tigsuroy kay galima na magtiguwang. Pila ka years ito hang tigsuroy na hagtinda. Adlaw-adlaw ko magama. Ay, si Jay Manoboy. Hapon ginana. Okay na po doon. Muli ko dito magama kong tinda. Muli na po sila sa upaw. Kaya naman po mando. Diyan po yung motor sa bahay nga daan. Itong motor na mga motor star. Kaning motor gigamit din ni mamanig among gitubos nga. Di pa rin danilas ang kuan. Motor nila mag-asawa sa gipinda. Isang nila nagatubos na kaya po niluoy nga nagtubos. Kibaw na kakinsa kang nagpadadag to nga matubos tong motora. Salamat ka, ma'am. Natubos ni mo itong kanang motor nga mong gamit-gamit. Tagad nagtabang sa katulong mong pada nga natubos na sanglaanan sa linding. Dakan mag-uning message na nga. Ano ko nung makapaway ko. Natulong naman ko ng kusbay. Okay na pa ito kusbay. Ang apo po sa ang mga apo niya man po nga mga ban. Mado na yung problema rin ng mga ban kay. Ang mga ban dito ako trabaho. Bagay naman pa yung mga lagot mo. Bagay gagmay na po ng mga batang. Kinanan. At least kinanan gapon lagi o. Mado na magkaluya sa ginutong ilang amahan nga magpermanentig dag sinima na. Parang maka-survive. Ito na po kayo tambal para balik 3 months. Muna nga asang din na nagmado. Huwag pa yung gagaw sa San Isidro. Huwag man po ito magpintami. Hanggang nagbintahan naghangutang karong makibaw ko kaya makapangita ko pagi nga o pula pang galing dako pa ba hininadan magtrabaho or bayaran bagkas o unsa tungod na hang balatian. Papapod mo reply ningin naman nga di ko nunaan kay ma-stress ko nung samot pero samot ko ka-stress mo magana na o di ko kay bawa pila na yung utang kaya kay bota. Mado niya ang problemang pasan. Mo po ko nagpasan og cross. Pero tiga pa mo pasagda sa Ginoo. Managingan Ginoo ra di bahala sa tanan. Ano ron 23 ja ini ka 30 graduation na nila dyan yung natos ang apong panganay nga mag-unsa ko nuko. Ako kay bawa, minang ko kay bawa doon, mag-unsa ko. Kay, sa kapo na tos, Garcia, maduman to. Kay, nag-prepara naman o, kuhan kay bonggaman, kay na may ka magamahan mo. Kay bawa na po ng mga pulan eh. Hindi na po na sila manundog o, sa galing. Just ningagi, nag-moving up. Nas budoy wa. Di ako gamay pa hinangir, litsun manok. Paguli dani. Ba ng mga igsoon, si Esther Gani, sana isang anak ka, di katong ning, kung anong maestra, wak mga ganip po. Kasabutan na sila. Di na sila mag-inggit-inggit o nga na. Ibaw sila sitwasyon. Malipera na sila makabawan o sidan o luto pag-eskwela.
manang ginura din na sayod. Tanog magampo, hugot sa bakas. Kay, muli, doon ko na nagalisit yun kay inig mga basin, ako kay bao. O, kanang na katong amahan ni Kia, ako kay bao, ako'y balita, o muli magdi ba? Basin po doon muli, basin pag di muli, bibalik sa bakasyon naman. Napakoy tiwasan nga laboratory. Mali ang isidang po sa Ginoo nga. Ang laboratory nga ang tamaw kira. Ang x-ray nga mao kira po. Nag-uko sang x-ray. Hanggang sa galing. Hangad na lamas kay tasan. Kaya saan man. Mamanibadlit sa kapalaran. Badli sa kaplaran, na problema pa sa kudaning ang channel, ang YouTube, kaya na ako'y gisimple programming, lahir ako nag-agaan, ako'y dollar gamay. Diya, namin yung butang si babaw nga, sa to, basigwa ni ma-update ng channel, ako'y gamay nga dollar, gamay rin dyan, kaya ba mong pila, $37 Pero may ipon-ipon naman po na marugay, para sinyagin niya pa 6 months. 6 months nang ginawjaw, dyan niya po itong $100. Nakal naman siya po itong tabang itong $100. Karoon, $37. Patro naman, huwag nakasuwat sa ahon. Nagpatabang kong Julie. Like kung nag-izahan, si Promi ang itsata, ngayon nga. Basin ko na i-update. Kanilagay yung pagkita na mo, panagsara. Hada pa nang ipa-update niya. Sayang po, mag-uba ni nga hangkuan. Murag kuwang ra siguro ko sa upload ba mo nang nga na ag YouTube. Gisindan po ko message ni producer nga mag-upload mo ko long short video. Okay. Karon pa man nga ni ang kuan sa kay pus panahon noon sa ding kalit pag ang channel. Amo tayong update ng adlaw amping mong tanan, salamat pod kaunay sa kanunay nagsubaybay, kaunay naglili. Bisag nga rin niyan channel po, malaginot man gyapon, maipon. Parang $37, maabot naman gyapon ng mga, bisag maabot ng mga June. Ting klase na pod. Maipon-ipon na din hang YouTube sa hang dollar. Kahinay naman, ginabra sa una nga, maabot tag 3 months ko, makadaginot na ko. Karon mga 6 na kabuwan. Di, sobra na, last ko nakasweldo katarang pag-birthday. September, October, November, December, na, wag yapon sa kwandaron, $37. Hindi mo yung ba nang hayahay ko ng YouTuber, oy, sila mga famous may hayahay. Pero na mo, kung di mo kayod, kung di mo ning kakay, nga. Pero napunta sa Ginoo, nagyapoy mga malumong kasing-kasing nga nagtanaw. Salamat. Muting update ng adlaw. Bye-bye. God bless.